Pwede ka bang isali sa aking vlog? Bakit? Hi guys! Another edition tayo ngayon sa ating random question, but this time meron na tayong twist. Pag nasagot nila, meron na tayong pabigay na paampaw. Wow. Asan na yung paampaw? Ito. Ito, meron tayong paampaw. Pag hindi nila nasagot, well, meron consequence. Pag hindi nila nasagot, pakakainin natin sila ng maasim. Okay, tara, samahan niyo ko ulit maghanap dito sa bayan natin dito sa nagmamadali ka. Okay, sige, thank you. Hello kuya, pwede ko ba kayong isali sa aking vlog? Ano lang, katuwang question lang. Pag nasagot mo yung question, meron kang paampaw. Pero pag hindi mo nasagot, syempre kakain ka ng kalamansi. Sige. Okay. Yes! Sige kuya, tayo ka. Ayan. Tagalog to English tayo. Nasaan ang i-English mo? Nasaan ang aking pantablay? 3, 2, 1. Ano yung pantablay? I-English mo yung pantablay. Secret. Pag sinabi ko na, di may pampaw na si kuya. Kuya? Where is my pantablay? Nasaan ang aking pantablay? Hindi ko alam. Wala, hindi alam. Ikaw kuya? Wala, hindi alam. O sige, dahil hindi mo nasagot, pwede bang kumain ka ng ating kalamansi? Isa lang. Okay, thank you kuya sa pagiging sports. Ano na lang pangalan mo na kuya? Hector. Taga saan? Natividad. Natividad. Bati ka sa mga taga Natividad. Hello sa mga taga Natividad. Especially sa Nining. Kuya? Especially sa Nining Natividad. Ikaw kuya, anong pangalan mo? June. Uy, video mo si kuya. June de los Santos. Taga Natividad din. Taga Natividad din. Okay, thank you kuya. Ay, si kuya hindi ko pa pala pinakain ng ng kalamansi kasi sumagot din siya eh. Sabi mo, isa lang. Sige kuya. Para lang sa ating sa ating vlog. Ayan, salamat sa pagiging sports ninyo mga kuya ko ha. Thank you. Sayang yung sa aking vlog. Okay, sige. Ano lang to, katuwang question. Kapag hindi mo nasagot, meron akong consequence. Ano po yun? Pakakainin kita ng maasim. Pero pag nasagot mo, meron kang ampaw. May laman yan ha. Okay, sige. English na lang ng bigote. Bigote? 10. Nasa dila ko na. 8 7 6 Pwedeng pa-help. 4 3 2 1. Okay, sorry. Wait lang, kukunin sagot niya ito. Pag nasagot niya itong ampaw, pag hindi nasagot ito consequence. Isa lang naman. Okay lang po. Doon ka sa camera. Ano nga pangalan mo? Lenny Tamayo po. Taga saan? San Nicolas. San Nicolas. Galing ako doon nung last vlog ko sa San Nicolas eh. Okay. Ilang taon ka na? 26 po. 26. O, bati ka na lang sa mga kakilala mo sa gusto mong batiin. Hello, shout out po sa mga taga San Nicolas. Okay, ading thank you Thank you. Hello kuya, ito. Busy ka kuya? Pwede ka bang isali sa aking vlog? Bakit? Ano lang, katuwa ang question lang. Ano yun? Ita-translate mo yung Tagalog sa English. Kung na-translate mo, meron kang paampaw. Pero pag hindi, kakain ka ng kalamansi. Okay. Game kuya, game. Ano yun? Tawag lang? Ay, ita-translate mo sa English yung Tagalog ko. Tapos? Pag nasagot mo, siyempre meron kang paampaw. Wala naman karga yan. Meron yan, di ba? Babayin ka eh. Pamdi na.
Hindi naman 20 yan. O, 20 oh. Pang merienda mo yan. Pwede na yan pag nasagot mo. Sige, sige. Oh, sige. Akin na muna to, di ba? Ano ang English ng bigote? Tingin Biguti. ka sa camera. Biguti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Ah, wala. 4. Hindi. Oh, hindi daw alam ni Kuya, nag-give up na siya. So, dahil pumayag siya sa so, pumayag siya sa ating challenge. Ayan, kain ka isa. Ayan. Doon harap ka sa camera para makita kagwapuhan mo, Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? Hieronimo. Jeronimo. Oh. Hieronimo ka nun? Ay, Reno. Ano apelyido? Hieronimo. Ay, Jeronimo. Oh, sige, Kuya. Thank you, ha? Tigo, tigo, tigo. Bati ka na lang kung sinong gusto mong batiin. Ha? Bati. Oh, walag na. Bye. Sige. Hello sa mga taga-Tayog. Bye. Ito ang Tayog dancing traffic enforcer dito sa Tayog. Si Kuya Ray Jeronimo. Ayan. Thank you, Kuya. Kuya, mga kuya ko. Pwede ba kayong maano sa aking challenge? Kuya, wag niyo akong tatakbo. Tinatakbuhan na naman ako. Tingnan niyo, mga kuya. Kuya, ikaw na. Ikaw na lang. Takot din ako sa ano eh. Ayaw nila, ayaw. Hello. Halika na, isali kita. Halika, isali kita, gusto mo? Sige na, para mapanood mo doon sa aking vlog. Maliwanag. Maganda pa ako. Sige. Ano? Pag nasagot mo, ito may challenge ako. Pag nasagot mo, Kakain ako ng kalamansi. hindi, pag nasagot mo, meron kang paampaw. O, sige. Pag hindi mo nasagot, Kalamansi ang kakainin ko. yes. Very good. Ayan, ano ang English ng pantablay? Ano na yun? Ano yun? Ano ang English ng pantablay? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano English? Ikaw, ano English sa pantablay? Mamaya ko na sasabihin. Pag sinabi ko, daya mo na, di ba? O, kain. Ay na, ang tamis ng kalamansi. Ito ang pinalunan ko ni Vlogger Mapox. Oh, anong pangalan mo? I'm Miss Karen Garcia Rizal. Okay. Ilang taong ka na? I'm 40. Pwede kang bumati sa ating mga viewers. Ay, batiin ka. Batiin ko yung asawa ko na gwapo. Gwapo sa tibok mundo. Okay, yan lang. Siya lang talaga. Batiin ko na yung best friend kong maestro sa public, Danilo Amarillo. Hi, sir! Nandito ako sa Vlogger Mapox. Okay. Thank you! Thank you. Hi guys! Pwede kayong isali sa aking vlog. Ita-translate nyo lang sa English yung sasabihin ko. Pag nagawa nyo yon, meron kayong paampaw. Pag hindi, kakain kayong kalamansi. Okay? Ano ang English ng pantablay? Pantablay. Amang pantablay. Pantablay. Hindi ko alam yung pantablay. Yung magantan. Hindi ko alam. Hindi niya alam. Okay. Dahil pumayag kayo, dapat kumain kayo ng kalamansi. Ayan na sa ating camera. Yan. Ang gwagwapo pa rin nila. Anong pangalan yung mga ating ko? Giro po. Ikaw? Moises po. Taga saan kayo? Asinggan po. Ay, asinggan pa. O sige, bati na lang kayo sa ating mga viewers. Sige po. Bye-bye po. Okay, sige. Thank you mga ating